Petron. Medyo nakaharang yung kotse, dadaan tayo. Ayan, alis na siya. Nagkarga muna po tayo ng diesel kasi medyo empty na yung ating tanke. Para sa buong isang linggo na naman po ito. Guys, dog sa ba hindi pa nakapag-subscribe sa subscribe po kayo sa ating channel. Ito din ako na subscription po na
job site. Nagkarga lang po tayo ng diesel sa may petrol katabi ng part ng gateway. Dadaan po tayo dito sa may Asiana. Dire-diretso po yun.